mga choy at mga chay sa channel namin, no? So, kumusta mga choy at mga chay dyan, no? So, before we start our vlog today, sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa channel namin, sa channel ng Choy Chay, please like, share, and subscribe para mas maging updated pa kayo sa mga upcoming videos ng Choy Chay, no? So, for today's vlog mga choy, so I will be cooking ginataang aninikad or kinaso, no? So ito yung magiging dinner namin for tonight. So since wala pa si Chay, so ako lang yung mag-prepare ngayon, then mamaya hopefully pagdating niya luto na yung dinner namin. So I hope magustuhan niya, so i-update ko kayo mamaya. Wala mga choy ang ingredients natin, no? Siyempre yung gata, kalabasa, malunggay, sitaw, yung gamas-gamas, at siyempre yung main ingredient, yung aninikad. Buhay pa yan, eh. So malinis na pala yan, no? Pero lilinisan natin pa rin ngayon before natin lutuin para sure na. Sige, magsisimula na tayo.
So yun mga choy at mga chay, no? So natapos rin yung niluto natin ginataang aninikad, no? So ngayon titikman natin at kakain kami. So sana masarapan si Chay, no? So mga choy at mga chay, kakain muna kami, no? Siyempre hindi mo ito makakain ang aninikad pag walang ganito, karayom or RP larva. Kasi kailangan mo ito para makuha yung laman ng aninikad. Okay? Kagaya nito. Right. May lato din kami. Single sa lato. Sitas.
Goods mga choy at mga chay. So before we end this vlog, don't forget to like, share, and subscribe sa channel namin, no? Para mas maging videos na chay. Again, thank you sa